Hi YouTube, welcome to my vlog. Yo, what's up? Kuya mo Elmo once again dito sa bansang Saudi Arabia. At for today's video is gagawa tayo ng mukbang. Arabian food mukbang. Ito, tawag dito tamees is traditional na kinakain ng mga Saudi Arabia dito. Itong, ewan ko kung anong flavor, basta malaking tinapay yan. And we have Pepsi and water. Matigas na. Hi, Joe. Unang kagat, tinapay agad. Shout out sa mga kababayan natin na mahilig din kumain nito. Yummy. Yung mga kababayan ko rito bago pa lang sa Saudi Arabia at gusto nyong ma-feel yung pagka na nandito kayo, ito, subukan yung tikman. Saka itong hummus, ano siya, hummus ang tawag dito, pero sa atin siguro ano yan, chickpeas, yung ano, garbanzos na ano na lang, pinowder. Sarap naman, pero parang di ko kayang ubusin itong dalawa. Prayer na. Ito pa lang nakakain ko, parang busog na agad ako. Yung mga kabayan natin dyan, comment down below yung naging paborito yung pagkain dito sa Saudi Arabia since na dumating kayo dito. Ako, eto, tamees, saka yung paborito ko yung kabsa. So guys, tikman nyo to. Naalala nyo ba yung napanood nyo yung 10 Commandment? Tinaas ni Cristo to. Samayin nyo ang, ano ba yun? Ang tinapay na ito. Pag ito tinapay ng mga sinaunang panahon. Kasi yung mukha mo eh. Pero hindi ko mauubos to. Laki. Tigas. Tigas. Pero mga kabayan, ito mas masarap kainin to pag mainit pa. Yung pagkagaling pa lang sa banga. Alam nyo ba kung paano to ginagawa? Sa maliit lang yan, ginaganon-ganon ng ano, nung Pakistani hanggang lumaki. Tapos tatapal nyo dun sa banga. Paglabas ganito na. Tigas. Butin ko lang 10 minutes. Days. 7 days. Ang bakala gusto mo? Super. Kumain ako itlog nun. Sabi mo? Ano ba naman? Kapalik.
Subukan kumain ako ng itlog. Ay, nangyari pa siya. Tigas. Di ba yun ng coke muli? Hindi pa yung baso eh. Sige, ngayon lang. Maya. Tigas parang ano. Skyflex yata ito eh. May butas-butas eh. Itong tinapay na ito, itong tinapay na ito yung popular na kinakain dito sa Middle East. Saan mang bansa dyan sa Middle East, sa Yemen, sa Egypt. Sari-saring version. Pero mas masarap talaga kainin pag pag mainit pa. Ito, ang tigas na eh. Bas, ano? Kasi? Ha? Ayaw, inshallah. Look. Pero, Ayos ka. Kanina, yung kamay niya, pinalasot niya dito. Kinagat ko. Inagigil ako. Namamatay kami. Ganun. Nag-cross na yung ngipin ko. Lapit na 10 minutes. 3 minutes na lang. Ako, hindi pa nakalabas. Palamig na ito. Sakit na ng pangako. Chat mo kasi po, sabi mo dalas ng vlog. ha? Chat mo siya, sabi mo dalas ng vlog. Pwede mo ba ito? Hindi eh. Kumuha pala si Ninyo ng dalawang gasolina sa dalawang tanke sa bahay. Kumuha? Dalawa? Oo. Bayaran na lang doon yung mamaya. Dalawa? Dalawa ba kantin nila? Oo, dalawa. Naubusan sila ng sabay doon yung dalawa eh. Sinong bumaba? Ninyo? Buti may nagbukas. Mike. Kasi 27 si Mike eh. Oo. Tama-tama lang yan. Dalawa na lang yung tira nun. Du var sponge, ich will das Sponge. Die war Schokolade, sag. Ente, die war Sponge. Border. Fadal!
yun guys, maraming salamat sa panonood at hindi ko na talaga kayang ubusin to kasi ang tigas, ang sakit sa panga. Maraming salamat sa panonood. Kung hindi ka pa nagsusubscribe sa YouTube channel ko, pindutin mo na yung subscribe button na nandiyan sa baba. Isama mo na rin yung notification bell para every time may ginagawa akong mukbang or YouTube vlog dito sa Saudi Arabia, isama no notify ka. Yun lang, maraming salamat. Thank you very much.